paa ng manok yung wish niya. Tara na. Dali na, Dudes! Happy birthday to you! To you, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Hali na! Blow the candle. Halika na. Dudes, hali na kayo mag-prayer sa Ate Wilma, Madam Wilma. Budoy, halika rito. Buday, liga na. Mag-prayer si Madam Wilma. Tay, Dudes! phone. Dudes, dito, Dudes! Halika na dito. Ay, gano'n ka, hamarap ka na Dudes! dito. Dito ka! Wala mo na sa phone. Namang friend. Dudes! Nahiya siya. Di ka naman ipa-blue sa cake ko. Dili na daw siya mag-blue kay binata na daw siya. Kaya hindi na daw siya mag-blue. Kendol. Oo. Marben, halika Ano dito. lang yung cake. Ayan. Hali na. Marvin! Dito ka lang gawin, mag-ano ka lang. Harap ka dito, Dods. Halika, Dods. Dudes! Magdadasal Dasal si lang tayo, Dudes. Madam. Buday. Dito ka upo. Buday. Ano mo muna yan, te? Palitay mo muna ng Magdadasal magdasal siya. lang si Madam. Big na daw siya kasi hindi na siya pwede. Kaya nga. Huwag ka muna mag-cellphone. Sige. Father God, we bless you. We honor you, Father God, for this day. Thank you, Lord, for the life of Budoy. Lord God, that you have sustained him, that you have extended his life. Thank you, Lord, for your faithfulness in fulfilling your promises in his life, Father. Thank you even for his family. We pray, Father God, for more blessings, even for the coming years, Father God. Lord, that may you continue, Lord, to protect them, Lord God, and guide them, Father God, and provide for their needs, Lord God, and that they will lack nothing, Lord God, but they will receive, Father God, an overflowing blessings from you. And we thank you, Lord, for this household, Lord God, that we are gathered. We pray for your blessings upon each family, Lord God, living in this house, Lord. We thank you, Lord, even for this bounty that we are about to receive. We pray that may you bless, sanctify, to nourish our physical body, and may you continue, God, to be with us tonight, to protect us, Lord God, and please preserve our life, Lord God, for tomorrow's activity, Lord God. We bless you, we honor you, and we give thanks to you, Lord God. This all we pray in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Budoy. Ayaw na daw niya mag-blow ng candle, uy. Oh, ito lang, basta may cake. Oh, alin na, kain na, Dudes. Kaya tayo? Yung ano mo. Hindi natin ito Na. Kain na, siya. Nagulat ako kay may paanong Yung paa ng manok. Ito guys, yung ano, yung request ni Rudolph, yung paa ng manok. Kaya may ang paa daw ng kabayo. Binuang daw ano. Ayan, Dods. collagen. Paa ng kabayo. Ay, oo, collagen. Sabi nga, di ba? Kaya ito. Sa Jessica So, yung paa ng manok, collagen. Pati ano, boy? Ano ba lang? Pati basta paa. Yung may ano Paa ba? ng tao pwede kaya? Yung kalyo. Dods, ayun na yung plato mo dito. Lutuin mo yung Ano kalyo. pala yung kusana? May balat pa naman. Yung karne nyo, legal ba? Legal to, madam. Galing to sa Kuan, Saudi Arabia. Ay, may halong camel to. Legal yan. Ibig sabihin galing sa probinsya. Ay, ito sa'yo, ting. Kaya pag luto yan, galing yun sa Saudi Arabia. Na. Bintong. Baka. Spaghetti. Okay na. Wala si Marvin. Saan na? Nagawa. Ha? Diyan. Marvin! Baka nasa ilalim din ng mesa. Binata na siya kaya ayaw na mag-blow ng candle. Wala ah. Alam mo, may nauyan. Nagawas man siya. Kain na!
Wala niya. Budoy! Dos! Ano yung paborito mo? Ay, Teng. Sila sila upload. Napunta na. Yung mga kinasabi mo, pinagalitan nung Ah, wala, bago na naman. Ng mga ano. wala na. Hindi na pumunta Puro yung pinagalitan. manluya nandiyan, di naman sila kumakain. Okay. Mga bago na yan. Kaya tayo ng pa kasi ano to, pang... Wala na yung pambili ng collagen. Ito natin, pang kulugo. Kung talagang kulugo. Pang kulugo daw. Oh. Kaya dudes, kaya dudes! Hindi nagmadyak dito, ibigawin ko. Ba't ayaw ni Manang Day po? Lalaki man. Sino? Malili? Nandyan kasi si ano, yung boyfriend niyang kalbo. Ay, Saan na ba si Lungga Marvin? Wala man, budoy. Hindi, kaya din. dudes, ayun dyan to na. Itong... Itong dyan, ano, yung yaw na green. Mayan, tawagin mo si Marvin. Taas yung night. Magmula nung nag-open yung Jollibee, di pa ako nakakain ng fried chicken doon. Apa yun? Nakita siguro niya. Hindi. Malinis. Kaya ko talaga kasi mamantin ka. Fried chicken lang ng ano. McDo, yung namimiss niya. Marap kumain ka na. Friend din ni Bob. Hindi lang naman ang ano. Mando. Para ba yun ang Dudes, sali ka na dudes! Ano ba tong birthday boy natin? Yung tupa. Paano wala manok guys? sila, Adrian? Sabi nila yung paano manok daw pang dagdag collagen. Kulugo. Uy, nagpig sa tinda eh. Tawagin mo. Ano siya nga? Sige lang, enjoy. Ay, ba yan, Dad? Hmm? Live yan? Yum. Oo. Hindi. Ang sarap pala iulam yun, no? Hmm. Spaghetti. Sabi ni Bagyo, lambot na panugaan. Hmm? Na. Di ba parang nagluto si Roy dito nun? Prinito. Sabi ni Kiao ngayon, mamaya na siya. Nabili ba yun? Parang napigitan ko na siya kung binili. Napilitan ko ba yung bumili? Ano na? Painom nga. Ano lagi? Berarti kami mau dulu. Bigyan mo nga ako spaghetti. Ala, din aso man lang wala na, gardenero. Bakit aso mo ako? Kalan manong. Kalan manong. Sabi daw natin kay Kuya. Ibaba na yung si Blacky sa baba. Umi yung Hindi, plato pag na ibaba mo ito, ibaba mo rin yung mga puso dyan. Pero ngayon, yung isa Sa akin gano'n? Ayaw iba ba? Hindi, gusto na ni Kuya ano? Kasi naawa na daw siya sa manok naman, oh. Sa mga halaman ni Ate Jackie. Wala, grabe, terabiya, garden kami. Manglog mo nga Eh, yung aso niya. Nilalaro yung mga halaman? Alam namin. Ha? Dataulan na? Yun. At nakapaso. Bakit ba? Ada nakawaradan. Dads, dads! Sabi eh. Dads! So, Dudots, oh. Aso dahil ko. Nung samot. Diniro mo. As in, adik. Tapos ang nila, sorry.
Bar kami. Hando siya na ita. Akala ko na nangay kakapan diri Inupan siya. mo dahil ko eh. Yan si Swin. Mamabok dita. Magti kami na bata Bibig mo. Happy Manila, sorry yan. Ano ako mo. Ano ni Black. Kasunod niya may tal-tal eh. Pag ano siya. Pag nga pinakawalan. Mamaya naman, nag-garden na naman. Nakataligan ng JJ Malay. Di kalman at ito sa covers niya. Basta na. Ano na? Abuti, dinadal na nga sabong. Yung light at transplant ni Manang. Isa tinday. Pag nagkalat na naman yung aso, huwag mong linisin. Ayan mo kasi nurso ng mag-walis. Ang sapa-sapa ni Manong nung nang sa marumulak. Ako sabi. Dulin-dulin na naisip ko ah. Yung mga lupa na nakilalat. Hindi ko madali. Tinahan ko niya. Yung tago. Kuya. Ay Manang. Garden na naman yung aso. Maaga sunod-sunod. Bigpit no. Sabi niya. Para hindi ko makita. Pusa. Pusa yung isa. Aso yung isa. Kami. Wala po. Asos ba yan? Hindi ko na yung... Wala man dito. Ay, si Mayan. Nasa kaila Adrian. Apa yun nga yung Ayun, sarap mo yung ito. Mangkat na. Bodoy. Ayan yung magugutom na lang. Hiya siya. Ikaw bumili nito, Ro? Ito? Oh, pero si Barak. Ha? Si Barak, sinadaan mo ka pa dito. Ano yun? Paa. Saan daw yung tuhod niya? Magpagka daw pa, magmukbang, puro paa lang talaga. Gusto ko na